Hi guys! Welcome to my channel. Ako nga pala si Kat Esperanza at kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kalimutang i-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod nating mga videos. Thank you! Noon doy, pangalawa na ngayon. Hindi ko man nakalain na ganito pala ngayon. Kaya nakahiga lang kami mag-asawa. Tapos, sabi nung kapitbahay, nakagulot. Tapos lumabas yung asawa ko, tininan yung tubig. Hanggang dito na pala. Dali lang ko nang, ito lang damit ko dala. Pinabayaan na ho namin yung gamit namin. Yung bata talaga ang inuna namin kasi yung gamit pwede naman mapalitan yan yung mga anak po talaga namin ang inuna namin. Kaya nung time po nung nasa loob na po ng bahay namin yung baha, umakyat na po kami lahat sa bubong. Hanggang sa humingi pa ako ng tulong sa teacher ng anak ko na ma'am baka ho pwedeng makisuyo po kami na baka ma-rescue po.